Salamat Mama Mary. Hindi na ito magbasa ha? Opo. Ang tugma niyo siya, sir. Karan ng gugma, di ta maglibot. Pero madlawa, di ka pwede magbasa ha? Inikaon ni mo, pangit na sa ka. Ay, kinigawas po sa Facebook, no? Pag search na, ikaw dyan kita ng una, ay lain. Kasi di ba niyo po siya Correct. Okay. Gusto niya kung parang itong palanta, katong nandira dito sa mga dati. Anak ko, ayaw, ako na lang. Kita ko goan, kita ito na, research kung manghilot. Eh, ikaw may nagkuhan, ako na lang, may dagang hilot na ayun na. Dikuan. Subscribe mo sa kong channel, ha? Hmm. Very hilot. Share po ninyo. Ito nga po, di 2021 ba dyan? Mga kay mama, to kay Pearl ang pangalan sa pangalan sa Iya, itong Facebook. Pero ako, ako rin nagatuwa na. Ito yung pinakauna din ako. 2021 pa lang. Kasi Google na nito. Gano'n ako, bago naman nag-post. 2021, mo ito'y sugod na ako nga nag-video. Di mo ko nag-video. Pero Nag-Facebook ka na ba? parang 2021 lang nasugod pala na yun. Oo, sa video-video. Anong pictures niyo? Ha? Anong pictures niyo? Among yun yung kasi ni mo ganong kasi what? Dili. Ay, ito? Nay pa to. May gabi ito. Ito, nilitin sila. May question sa ganun. The chosen one. Dahil lahi yun yung tag-affirmation tanan, sir. Ang imuha is healing. Ako. Daghan kita mo nakabuok. Healing. Nakalimutos ka itong gift. Ano nakalimutos ako. Ang isa po kay dreams. Gift sa dreams. Kana ko dream gina siya. Magkita gagawin, picture. Ito mo sa Vision dili. ni mo, sir. Nagkatubang nga yun ni Jesus Christ. So, ito lang nga di man ako ikuan. Lugay na to. First sa college pa lang. Natanag ko, ay naman, Ay, ikaw, ito. magkatubang nga itang. Di mo po kasabot. At saka, no? Ay, believer na ka dati. Oh, believe na ako niya. Di lang nakasabot. Yung may sulti, no? Ah, Ano si purpose, no? Ano lang, no? Provision ng Lord sa inyo. Tapos, i-choose din mo rin baguan, sir. Di po, dili. Eh, kapoy ka, no? Lima bito kung nga natutuwa. ayun yung sa Hanggang suko ni mga ano ba? mga dili ka ba kaubo yun sa mga mga sabi ka mga ito. Hindi na nga tamang. Ay, na, pag hindi mong buwan din, no? Ayan. Hindi yan. Ay, salamat. Salamat. Pinapot ako pa rin. Dili mo tayo kay. Ate, mong t-shirt na na, sir? T-shirt niya. Ay, Ay, ba? ba? Kung mo po din kung ireklamo din, no? Balik tayo ka. Yung gastritis. Yung lima sa doktor. Kailan ito po, sir? Ha? Ano kailan? Tabon? Hindi ko ano yung jacket niya. Ano lang dapat? Yan mga pukul-pukul. Ano kay bibi o pa? Hindi ako ako, sir. Gusto magka-bibi, dili. Dili pa, sir. Nakita ka? Di pa nato pa kayo, ha? Dili pa. Ano? Di pa daw mamamire.
Wala pa. Ano pa yung plano? Barko pa. Sige lang buhat. Barko lang. Sige lang buhat. Buhat lang. Wala pa nang buhat. Saan? Papa na. Ito eh. Katabangan. Oh, sige ka, Lord. Saan yung text? Text yung kita na nga sa Facebook. Tawag daw, katabangan daw sila. Kung may tawagan ako dito. Matay ka na yun. May nagdagan. Yung nanamot ng buwan. Ano yung tanuhot. Kabag. Kabag. Lalo. Kabag. Kaya na dire yung kanyang katitik. Lalong kayo. Ano yung kabuhi. Lalong kayo kung pagpulit. Ano o? Ako naman mo. Kabuhi. Putik-putik. Hindi mo panahot. Ang dire. Ano sa Isok-sok mo. na siya. Siguro mukhaong kayo. Maruboy lamig. Maruboy lasa. Maruboy kasuka. Maruboy. Ano Isok-sok siya. na din siya. Ang panan eh, maglaga, guys. No? Makasugod lang kakaroon isa diri ma'am. Sa kalagaan. Ang sugod ang starting lang tag isa diri sa sunod dito na sa inyo ikaduha. Namo may ice nga tagas. Namo na wala. Pandit. Oh, nasa linga tagas. Oh, limpyuhan mo kaldero, ikaw may makatrabawan eh. Limpyuhan mo kaldero tapos butang tong ice, siyempre tanggalan sa lupin. Butang sa ice, tapos sabog isa ka basong tubig. Pagkabukal na, isa ka bukalan lang, butang mo sa duha ka mag. Tapos, inumun mo nga init. Pero di kanon di po ka mapasok. Ha? So duha ka mag mo inumun. Karon makainom ka karon bago mo lakaw, tapos ikaduha na na sa inyo ha. So imuon mo na kulo. Karon dire, Yung nga adlaw straight. oras. Oh, karon, kung masipit magkakaroon, kung mabiyahe pa man, sige na lang. Basta pag-abot ninyo, buhat na yun. Sinan dahil sa Karon, after 1 hour. after 1 hour, so tulo ka oras. So tulo ka oras, kung na nabiling tubig, iyabo, buhat yung bago. Isa ka ice, sabog, isa ka basong tubig, tapos yung butang isdo ka mag, yun mo nimo. Anak, kuha na nimo tulo. Tama na. Pagkaugma na po katulog yapon. Bago mamahaw, bago maniugto, bago manihapon. Dili isa ka oras. Wala na tong isa ka oras. Bago- Karon dito na ta sa after meal, after. dili before. Oo, tama. Bago mamahaw, inom ka daan, naman kaon na. Inom na po kag nilaga, man maniugto. Inom na po kag nilaga, guys. Man manihapon. Ano lang ha? Ano mo siya? Di ba katulad mo sa ribs mo? Kasi kasi. Dili tara ang ribs. Ribs mo mo sa heart rib. Sa walang laman ng heart. Di mo mga ka. Ano yan, heart rib. Ano yung mga tayo mo ni? Ano mo na sa sinatunda? Ano na po naman? Natandog mo anak mo. Ha? Ang ay nang makakaroon, doon na lang kulang. Hindi kabot na yung buhat. After 1 hour, buhat na yun ha? Ano na yun? Okay, may yung dahil na, ano? May yung dahil. Ako na yung mga bukol-bukol na rin. Ah! Ay, nakita eh. Dahil na kayo mo.
Ay. Ha? Sakit na, uy. Tamam. Bangun ka dito lang. Bangun ka, bangun. Hindi ka pwede magpasa rin na. Karang kong dito na siya. Ah, 4 years na nung tanggal ng tulero. Prayers ka din, sir. Namatay yun ko. Sa kulay. Okay? Ha? Oo. Ay po. Dira, sir? Mhm. Ah, sakit ay dira, ah. Sakit siya. Oo. Tulog. Ha? Tulog ng dulo. Mo din ang usa magisat ng ginhawa. Okay. Nasa init kayo punit ako ulo. Dagan. Mm-mm. Ulo, labdan, ang puso. Maglago ko basta magbalik-balik ang istorya. Maglabad na din ako ulo. Inom na yung tubig. Wala pa ulo, inom tubig. Ah, aray sakit ay. Sakit ka naon? Sakit ako buhok kawigan sir. Naon? Ah, sakit. Sakit pa, ikan sa ulo. Ah, Tapos manjud ka. Mas sakit ka sa sige sakit ta. ka di kono. Pas mo. Panda sakit ay. Ano? Ah, Ang punta alas 12, hindi pagkakatulog kayo, kaligo mo. pagkasakit ay. Every week na sa no. Sa semana. Oo, nakalugar mo, tuyo ay jud mo kuan kay. Dawa sa mga kapital na to. No? Ah, sakit ay. Tawag lang kanya ako. Oh. Sa lawar. Friday. Sa Friday. Jud sir, Friday. Friday gyapon ka. Luag mo anak. Panahon. Ito ano kung kakuan ko niya na. Kaya jud time. Hindi man masud sa Friday, magatog ka sa Bernes, Webes o Sabado. Kada adlaw mo dre sir. Pwede Domingo wala. Mas grabe ba ito ang spirit sa Friday, Tuesday o Friday? Ha? Mas grabe ang spirit sa Ginoo gikan sa Tuesday o Friday. Ah, ang Holy Spirit sir ba? Ha. Kaya na sa kuan. Kaya ang Holy Spirit everyday jud na siya. Ah, aray, aray, aray. Mga ugat po gyapon na sir. Agay.
sige. Yan naman, mamaya na ka. Jesus name, ayun na. We just jogging pants jack. And thank you for watching guys. Muna kong gilap. Love you guys. Bye bye.